Magandang araw mga boss. Ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-sign up or makuha natin yung ating QR code sa box cert tsaka yung ating record ng first dose tsaka second dose. Nandito po tayo sa labas ngayon kaya medyo maingay. Wala pong internet connection si Converge. Kaya nagde-data lang po ako kay Globe. Pero nasa labas na ako, mabagal pa din. Okay, punta tayo ng Google Chrome mga boss. Google Chrome. Ayan. Then, type natin dito sa search tab Boxcert PH. Ayan. Then, itong kaunahan po mga boss, boxcert.doh.gov.ph. Wait lang natin mag-load. Ayan. Ito yung ating first step. Review data privacy. Tap natin tong where you vaccinated more than 48 hours. Then yes. Okay. Next. Proceed tayo sa enter details. Last name. Kuhanin natin doon sa ating vaccination card na mula sa ating RHU. Kahit hindi nyo na i-type yung middle name, proceed na agad tayo sa birthday. Ayan mga boss, next tayo. Proceed tayo sa step 3, review information. Kung Johnson & Johnson, check nyo po ito. Kung hindi naman, wag nyo lang i-check. Yung first dose, yung municipality, tap nyo tong arrow down. Then yung municipality nyo, kung saan kayo nagpabakuna. Sa date ng first dose, lagay nyo lang dito. Then sa second dose, municipality po ulit, kung saan pa rin kayo nagpabakuna ng second dose. Kung saan RHU. Then yung date ng second dose sa vaccination card po ulit. Medyo maingay lang po, pasensya na. Okay na po. Second dose at ang first dose. May date na rin. Kung may booster kayo, dito additional dose vaccination, lagay nyo na lang din yung municipality, then yung date ng vaccination nyo po. Then verify vaccination information. Tap nyo lang po ito. Ayan. Then continue po tayo. Type lang po natin tong 7 characters na yan. 7 characters na to. TCMPT3B. Then back, okay po tayo. Wait lang po natin ma-detect. Ayan, lumabas na po yung kanyang, kahit hindi nyo tinap yung middle name kanina, basta ma-search nyo dito sa Boxcert PH yung record nyo, lalabas na din po yan. Basta tama yung details na i-sign up nyo po. Yan, kompleto na po yan. Yung first dose nya, yung with date, second dose with date. Then kung may passport number po kayo, lalo na doon sa mga nagta-travel sa ibang bansa o kaya OFW, lagay nyo lang po dito.
dito sa passport number. Then generate vaccination certificate. Wait lang po, at data lang po ang gamit natin. Yan. Ulitin lang po natin pag nag-error. Data lang po kasi ang gamit natin, kaya medyo mabagal. Kaya nag-error din minsan. Minsan man, ayan, okay na. Lumabas na yung ating backsert. Download lang po natin to para may kopya na tayo sa sarili natin. Para pwede natin siya ipa-print, pa-laminate, or ipa-PVC ID. Para mas maganda with pictures. Yan, ito na po yon. Successful po pag ganito ang lumabas. Pwede din nyo naman siyang i-screenshot. Yan, screenshot. Kaya lang, mas malinaw pa rin yung i-download nyo yung vaccination certificate. Malabo po kasi pag screenshot. Download na po natin. Then, download po dito sa baba. Ang madadownload po kasi natin is PDF files, kaya malinaw po. Yan, buksan po natin tong vaccination certificate na PDF files. Ayan, ayan na mga boss. Mas malinaw pag PDF files. Kompleto ang dose number 1 and 2 with date at yung kanyang brand, lot number. Okay na po mga boss. Sana ito pwede nyo lang isend doon sa pagpapaprintan nyo or pagpapagawa ng ID. Mag-send na lang din kayo ng picture. Ayan, sana natutunan nyo kung paano natin ma-generate or makuha itong ating vaccination certificate from the Bacsert PH. Sana kompleto din yung dose number nyo. Minsan kasi walang record ang first dose or yung second dose. Mas magandang makuha natin ay pareho, para pag pinrint kompleto mga boss, hindi magkaroon ng problema sa checkpoint or sa mga establishment na pupuntahan natin or papasukin natin. Ayan po, hanggang dito na lang po ang ating video tutorial. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and share this video. Maraming salamat po. God bless us. Wow!